320, no? Mga sariwang matambaka. 160 ang per kalahati. Good morning. Magkano per kilo mo? 200. Ngayon, 200. Walang gulyasa, no? Yellow pin tuna. Tapos mga asa-asa, no? 50 pesos po yung mga tumpukan. Ito yung asa-asa, ayan. Nay, magkano per kilo po ng asa-asa natin? 120 po yung tumpok, 240 po sa per kilo, no? Ay, espada po. Espada po natin, Nay, magkano yung tumpukan? Ayun, 50 pesos po yung mga bentahan po nila sa ating mga kababayan. Mga tilapia dito, no? Ayan po, 100 pesos, napakarami na. At mga 50 pesos na tumpukan. So, makakapag-ulam na ang iyong pamilya kapag ganitong kamura yung mga bentahan po nila ng tumpukan. Upo, 50 pesos ang isang piraso. Ito yung upong bilog na makikita. Akala po natin ano yung pakwan. 60 na ang gulyasan. Gulyasan po ay 160 na per kilo. Tapos yung mga hipon natin 280 at 220 na kada kilo. Talaba na kada takal ay 100 pesos. 100 pesos sa mga tahog po natin. No? So shout out po, magandang umaga po. Lodi, magkano yung tumpok ng alakaak? Ha? 100? 280 na per kilo ng lapo-lapo. Boss Lando. So shout out sa iyo. Good morning. At ngayon lang ulit tayo nagkita sa Tagal. Gulyasan ng bentahan niya po dito, no, sa halagang 170 na per kilo. Tapos yung mga dapat o tawilis po natin ay 100 pesos na per kilo. Yung mga cream dory natin na gilit 160 at 120 na per kilo. Yung chabeta sa halagang 100 pesos na tumpok, 4 na piraso na po. Bong, shout out sa iyo. Yo, shout out, magandang umaga. Yun, shout out sa mga lodi natin dito sa Malabon Fish Market. 220 oh, na per kilo. Ang ganda ng laman. Yan mga tumpukan ng mga limasag, yung 100 pesos. Kani ulo-ulo? 140 lang kasi. Ang per kilo? Ulo-ulo, May no? naman 130. 1. Bitilya yun, may Bitil. malaman ako eh. Ayan po yung mga paninda nila, no? Ano ba to? Tapos may mga bagsat na bentahan. Tapos talakitok. Magkano ang per kilo, bossing? 160 ang per kilo. Eh, talakitok, magkano yung bentahan? 160 rin na per kilo. So, yun po yung update natin ng bentahan nila ng mga islang bato, no? So, shout out sa'yo, Agustin. Lando shout out. Wala na kami gusto. Lando na ubus. Mukhang maaga tayo nakaubos. Sabi na yan, uy. Kuha ka naman ng kuha, tanggap ka ng tanggap, no? Okay lang yun. Oy, naaabot eh. Sa shout out na lang, para makita ni MG. At tayo po ay nagbabalik po muli dito sa bayan po ng Malabon Market at para sa panibagong update ng mga latagan. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! Alright, so update tayo ulit sa bayan po ng Malabon Fish Market ng kanilang mga latagan. Ngayon po ay January 31, 2025. Araw po ng Biyernes. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Oh, di mga ngate, di mga ngasi. So dito po yung mga per kilo ng ano, no, may mga isdang kalumaan, isdang matambaka.
Ito boss, magkano ba? Tapos yung mga pusit po nila, 130, no? 60 ka natin, sir. Ha? 60 ka natin. So yung mga presyon nila ng mga isda po dito ay 320, no? Mga sariwang matambaka. 160 ang per kalahati. Dito ka pumwesto ah. Dito ka nakapwesto ngayon. Talaga ako dito eh. Pati nanay ko to. Hindi ka doon sa kabila. Napagka-order ng laging source alam eh. Araw-araw ba meron ng huli? Kaya sabi ko, Hmm. okay lang naman yun. Kasi wala, baka may pumunta. Buong linggo nga eh, na... Buong linggo isang streak, no? Buong linggo na puro ganyan. Hmm. Pero wala naman. Paano kung matuloy? Yung matuloy nga eh, yung mabigla, no? Katulad nun, nagkapiglaan. Kahapon nandito ako eh. Nagkapiglaan. May huli daw. Eh, mahirap na eh. Oo, mahirap na makuha yung mga ano. Secure na yan. Atras na lang. Wala ka pa sila. Meron, yung tuloy. Bossing, thank you ha. Alright, so update tayo sa mga latagan po nila dito, no? Ng mga isda naman po, mga tumpukan na binibenta po sa ating mga mamimili. Yung mga presyo ng mga tumpukan po dito ng mga dilis, 50 pesos na kada tumpukan. Ayan po. Ito po yung mga isdang chabeta na binibenta po nila at mga kitang na masarap po na mga ipaktiw. Ito po, masarap din po ito sa mga pirito, no? So mag-aalam-alam na tayo ng mga presyo ng latag ng isda. So dito ang mga yellowfin tuna po natin. Ayan. Tapos yung mga tumpukan po natatanong po natin dyan ay mga 50 pesos po yan, no? Ito yellowfin tuna. Wala yung kaibigan natin para mapagtanungan natin kung magkano ang per kilo ng yellowfin. Ito. 200. Wala kang latag. Wala kang nakuha. Po yellowfin tuna, no? Ay, magkano dyan ka na? Good morning. Magkano per kilo mo? 200. Ngayon, 200. Walang gulyasa, no? Yellowfin tuna. Ito ba, ito? 200 pesos na per kilo. Makalaan nyo. Salamat, thank you. Ayan po yung mga 50 pesos na tumpukan, no? Tunsoy at mga kabasi. Kapak o banak, no? Dapat vlogger, mayroon kami kape. Tinanay. Ayan yung mga halo-halo, no? May kape pa. Tapos mga asa-asa, no? 50 pesos po yung mga tumpukan. Yan, pwede na yung 50 ka na. Ito yung asa-asa, ayan. Nay, magkano per kilo po ng asa-asa natin? 140, 120. 120 po yung tumpok, 240 po sa per kilo, no? Ay, espada po. Yung espada po natin, Nay, magkano yung tumpukan? Ayun, 50 pesos po yung mga bentahan po nila sa ating mga kababayan. 50. Nay, salamat po. Thank you. Alright, so yung mga kabasi na tumpukan na 100 pesos at 50 pesos na kada tumpok. 130 na tumpok, 3 piraso mga bangus, dagupan, no? May mga per piraso rin po silang mga binibenta rito. 140, 150, 160 ang kada piraso. At tumpukan po ng mga tilapia dito, no? Ayan po, 100 pesos, napakarami na. At mga 50 pesos na tumpukan. So, makakapag-ulam na ang iyong pamilya kapag ganitong kamura yung mga bentahan po nila ng tumpukan. So medyo malinis tong nilalakaran natin. Ang mga vendor po natin ay nasa gilid po ng Malabon Fish Port o labas po, no? Ito po yung mga bentahan po nila ng kanilang mga latag ng mga isda. So yung mga tumpukan po nakikita natin dito, may mga 100 pesos. Sa per kilo ng mga espada ay 200 pesos. Yung mga dilis 50 pesos, 100 pesos po sa mga hiwa na pong mga espada, 50 pesos sa mga kabasi, tamban 50 pesos. So dito ay hipon. Magkano per kilo? 280. So 280 na per kilo ng hipon.
Ayan ang mga tumpuan po natin, 50 pesos. Salamat po. So, itong lugar ng Malabon Fish Market, binabaybay po natin to unti-unti at pababa doon sa pinakadulo, no? So, yung mga latagan po nila ay ating pang titignan ng mga bentahan po nila dito. Ayan po yung mga yellowfin tuna. 200 pesos po na mga per kilo. Lahat po ng ating mga kababayan ng mga nagbebenta po dito ng mga seafoods ay nasa gilid po lahat. Para bigyan ng daan ng mga motorista na dumadaan po dito sa kahabaan po ng Malabon Fish Market. So tawid tayo dito sa mga bentahan naman po ng gulay bago natin itong baybayin. Good morning, shout out sa inyo. Shout out po, magandang umaga. Magkano ngayon yung talong? Ito mga malimit na presyuhan, no? Magkano? 120 ang per kilo. Ay, sa tumpukan. Ito, ano to? Upo. 50 pesos ang isang piraso. Ito yung upong bilog na makikita. Akala po natin ano yung pakwan o milon. Pero ito po ay upo na bilog. Sitaw mo magkano na tali? 25 ang kada tali. Ito sigarilyas, ang ganda oh. Masarap po ito yung gataan. Magkano per kilo? 120 ang per kilo. Yan po yung mga presyo ng mga upo, talong, sitaw at sigarilyas. So yung kamatis natin, ito po yung, itong kamatis natin 20 pesos yan. Kita nyo po oh, sa pagbaba ng kamatis, napakarami na po nila magbenta oh. 7 piraso po ang laman ng 20 pesos. 60 na lang ang kilo. 60 pesos na lang po ang per kilo ng kanilang mga bentahan ng kamatis. Ito pong mga nakatali, mga 10 piso. Ayun, 10 pesos po yung mga nakatali na mga gulay, no? Kangkong, talbos. So, ayan po. Salamat po. Thank you. So, ayan po yung mga bentahan din po doon na natatanaw natin, no? Lapitan po natin. Yan po yung mga bentahan din po nila dito ng mga kamatis. May mga 20 pesos po, 50 pesos na mga latag. Ang kalamansi magkano? 20 pesos. Yung bawang po natin ay 20 pesos. Ito mga 50 pesos, no? Yung mga ito 20 pesos. Yan po yung mga bentahan po nila ng mga gulay po sa ating mga kababayan. Thank you. Alright. Tayo ay mag-alam-alam pa ng ibang mga latagan na ibinebenta sa ating mga kababayan. So, hindi na tayo mahirapan magawak ngayon ng cellphone natin. Cellphone lang po kasi ang ginagamit ko. Hindi po yung ginagamit ko na maliit na camera. So, nagse-cellphone po muna tayo sa ating mga gamit at sa pagbablog po natin dito sa Malabon Fish Market. Medyo nilagyan natin ng handle, hawakan tong cellphone natin para hindi na kamay ang ginagamit natin, no? Para hindi tayo mahirapan sa ating pagbablog at makita natin yung mga bentahan po nila. Alright, so tawid tayo sa kabila at malaman natin ang mga presyo ng mga prutas naman po. So yung natatanaw po natin doon ay mga bentahan po ng mga manggang hinog at mga hilaw na mangga. So ang per kilo po dito ng mga manggang hinog ay 120. Sa manggang hilaw ay 100 pesos na per kilo. Nakakabili rin po ng mga kalahati, no? Na kanilang binebenta po na mga prutas na mangga. So alright, 130 ang isang piraso dito ng mga bangus tagupan. At may gulyasan po tayo nakita dito, no? 160 na ang gulyasan. Gulyasan po ay 160 na per kilo. Tapos yung mga hipon natin 280 at 220 na kada kilo. Lodi, shout out, enjoy sa paglilinis. Ayun. Ayun.
Hindi pa ba? Di ba maayos na nakapagtinda na eh? Sa Mindanao. Ah, umuwi. Uwi na Mindanao. Umuwi na. Asang lang mo na boss. Good morning. So shout out at wala ka ng panindang tilapia. Pompano. Pompano ay halagang 300 pesos na kilo. Shout out pong muli kay Kamanaba Tile Center, ang tiles na matibay. Dito ang mga paninda po nila na mga pusit kalawang ay 180 na per kilo. 320 sa mga pompano, 130 na isang piraso ng bangus dagupan. Alright, shout out. Shout out po. Magandang umaga. Nakahilera po sila lahat, oh. Shout out po. Shout out. Ang magandang umaga. Busy siya, oh. Shout out. Magkano gulyasan nyo? 180. 180 naman po sa presyo ng gulyasan, no? Hindi ka nagkakatay ngayon. May bata siya ngayon. Ito sa akin ngayon. Nabahita. Magkano labahita? Nabahita natin 150 lang kilo. Oh, yun, 150 sa per kilo ng Ay, te. labahita. Ay, babalik ka, te. Maglilinis ako. Alright, so thank you. Maraming salamat. Shout out. Nahanap kami kabawi vlog. Dito. Sina? Kabawi. Kailan? Ay, ngayon lang. Nahanap ka na. Ah, hindi kami. Andiyan pa ba? Katadaan lang? Nakapunta lang doon. Ay, di kami nagkasalubong doon sa taas. Hindi kami kanina lang. Kasi meron din kasi ngayon ay nasa gilid kami na. Bahala sila nasa baba. Ano tayo? Thank you, thank you. Good morning. Magkano per kilo mo ngayon ng tawilis? Poslado, sundala, poslado. Ayun, 100 pesos yung tawilis na ibinebenta, no? So, sa tawilis po natin ay 100 ang kilo. So, ito po yung mga talaba na kada takal ay 100 pesos. 100 pesos sa mga tahog po natin, no? So, shout out po. Magandang umaga po. Hello, Nay. Good morning. Nakakita na po ba tayo ng ating mamahalin? Ah, wala pa. Ibig sabihin, may papakilala sa kanya kaso alas 12 na madaling araw. Nakita raw siya ng apo niya eh. Yung nasa Dubai. Apo. Sabi nakita ko yung lola ko doon ah. Sa vlog ni Boss Lando Explorer. Sabi, lola ko talaga pasaway din. Naghahanap na ng... Ayaw ba? Nakakita ko ng dulit. Indulit, wala na. Si nanay nagmamahal. Batang-bata po ha. 23 years old si nanay. Ay nako, 95 na ako. 95. Maraming tawag na. Kaya pa, nakakasampu pa. Nakakagulat, nakakasampu pa si nanay. Thank you po, salamat. Thank you po, shout out. So dito po 220 ang per kilo ng hipon at 230. Pogi, magkano rito sa malalaki mo? 250. 250 ang presyo ng hipon nila, no? Mababa ang bigayan po nila ngayon. Dos pede! Dos pede! Sige, pero ayaw mo bomba eh. Ano ba? Ay, tinitingin ako ron. Kaya na mo, nagkawansyak na naman dito. Thank you mga Lodi. So mababa po yung mga bigayan po nila ngayon ng hipon dito sa bayan ng Malabon Fish Market. At dito ay 220 na per kilo. $240 at 300 pesos, no, na kada kilo ng mga hipon po nila.
So bagsak presyo at marami ang kanilang mga latagan ng hipon. Dito naman po ay 340 na per kilo ng mga pusit. Ang ating mga talakito kay 230 na per kilo ang tumpukan. Lodi, magkano yung tumpok ng alakaak? Ha? 100. Tapos yung kilo po ay 180. Nakantod ng kabayas ngayon ha. So yan po yung mga latagan nila ng alakaak, no, sa halagang 100 pesos na tumpok, 180 na per kilo. Lodi, thank you ha. Salamat. $260 sa mga hipon naman po natin dito. So sa mga seafoods po ng Malabon ay murang-mura, no? Napakababa po ng kanilang mga bentahan dito. So geng, shout out. Sigat sa vlog, porque may vlog, inuubaran mo ako ha. Ano mo mo, kasi dati, ubad mo na lang, ganun ba to? 340 no sa ating mga pusit, 130 sa mga bentahan ng kanilang mga latag dito ng Torsilyo. Magkano hipon mo? 280, may kasama ba? Geng. Geng. 280 sa per kilo ng kanyang mga hipon. 120 sa mga bangus tagupan, 140 no kada piraso. 110 sa mga tilapia. Dito ay maganda, may latag po sila mga isdang lapu-lapu. So yan po no, 280 na per kilo ng lapu-lapu. 120 sa mga tilapiyang Batangas. 70 pesos sa mga alimasag no na per kilo. Tumpukan po ng mga sa linyasi ay 40 pesos. Oh. Lapu-lapu po dito ay 300 pesos. 70 sa mga per kilo ng mga alimasag. $280 sa kilo ng hipon. May mga tumpukan din po dito sa halagang 100 pesos. So shout out Lodi. Asambag nga pala sa ating mga kababayan. Ayun, shout out po sa ating mga kababayan. Ayun, bumababa na ang mga presyo ng hipon sa Malabon Fish Market. Ipaglaban natin yan. Tawa sa'yo eh. So yan po yung mga updated na ating mga ibinablog po dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Maki! Boss Lando, So shout out sa'yo. good morning. At ngayon lang ulit tayo nagkita sa Tagal. Muna tayo. Gulyasan ng bentahan niya po dito no sa halagang 170 na per kilo. Kabila. Tapos yung mga dapat o tawilis po natin ay 100 pesos na per kilo. Yung mga cream dory natin na gilit 160 at 120 na per kilo. Diyan ka pala sa Citric, pakaba na sa may Petron. Sa likod ng Petro. Kala ko dito ka umuwi sa Clean Nabotas. fuel. Clean. Diba? Petro Ah. kabila. Alam ko na. Akala ko ikaw ang taga dyan. Doon. Alos paglabas ko lang ng ano, paglabas ko Shell. Sa area 1. Oo, area 1 ako. Paglabas ko ng Shell, pagkaliwa ko doon ka, di ba? Oo. Ayun. Dilim pa kita makit. Yung daw kahapon eh. Ay, Balsa. Wala na ako. mm, Alas di siguro. hindi ka na napansin kahapon dito. Pero di naman ako nag-vlog kahapon. Ay, hindi. Hindi. Kasi nga, merong operation eh. Quality to, quality. Namili lang ako ng ulam. Abre, thank you. Salamat. Magkano kilo? 270 ang mga per kilo naman po dito ng mga hipon.
Ito, merong mga latagan, no, ng mga isdang tiyabeta sa halagang 100 pesos na tumpok. 4 na piraso na po. Bong, shoutout sa'yo. No, shoutout, magandang umaga. Yun, shoutout sa mga lodi natin dito sa Malabon Fish Market. Ang mga per kilo ng ating mga tiyabeta ay 150. Tapos ang tumpukan ng mga torsilyo 100 pesos. Tapos yung mga ulo ng mga salmon head na binibenta po nila dito, no, 140 po ang kada kilo. Yan po yung masarap isigang sa miso. Marami kasi nagtatanong sa atin ng mga ganyang isda, no, na mga salmon. Dito po ay meron kayong mabibili sa halagang 140 na per kilo. Dito po ay 120 sa mga per kilo ng torsilyo. Tapos yung mga 50 pesos na tumpukan ng hipon. So meron pa rin tayo mga nakikitang latagan pa rin dito sa dulo ng kanilang mga binebenta na mga isda. Shout out, Boss Alan. Good morning. 50 pesos na mga tumpok ng alimasag. 140 po sa mga per kilo. 240 sa mga pusit galawang. Tapos 240 sa mga hipon po natin, no? Ito po yung mga latag nila ng gulyasan. Alamin din natin ang mga presyo. Mga lodi, magandang umaga. Magkano ang per kilo ng gulyasan? 170 na per kilo. Paubos na, Boss Gerald. Nagutom tuloy ako. So yan po yung per kilo ng ating mga gulyasan, no? 170. Wala na, no? Mga isdang dorado. Tapos may pagi na nag-iisa na lang po. Tapos meron tayong mga nakikita dito na nangalatagan ng alimasag. So shout out sa iyo, Jeff Baliw, at ang pagbabalik. Tumpukan po natin dito na mga tahong na malalaki ay 100 pesos. 160 sa mga yellowfin tuna, no? Ito yung malaki, no? 220, oh, na per kilo. Ang ganda ng laman. Yan mga tumpukan ng mga limasag, yung 100 pesos. Yan po yung mga latag na ibinibenta po sa ating mga kababayan, no? Tatawid tayo sa bandang kabila at mag-alam-alam pa. Boss Jeff, thank you, thank you. Dito naman po ay may mga ulo-ulo. Magkano yan? 130 na lang. Tabla po na lang yung 130. Magkano yung ulo-ulo? 140 lang kasi. Ang per kilo? Ulo-ulo, may no? naman 130. Uwan. Pitilya yun, may Biti. malaman ako eh. Ayan po yung mga paninda nila, no? Ano ba ito? Tapos may mga bagsat na bentahan. Tapos talakitok. Magkano ang per kilo, bossing? 160 ang per kilo. Eh, talakitok, magkano yung bentahan? 160 rin ang per kilo. So, yun po yung update natin ng bentahan nila ng mga isdang bato, no? Tsaka mga pusit na malalaki na masarap, i-adobo. Maya-maya na, tsaka pitilya. Boss, thank you, ha. Salamat. Ito, dorado. So yan po yung kahabaan at nabaybay po natin dito yung mga bentahan po ng kanilang mga binibentang seafood sa Malabon Fish Market. So dito tayo at kung meron pang latag ang ating kaibigan. So shoutout sa iyo, Agustin. Buslando shout out. Wala na kami isda Buslando. Mukhang maaga tayo nakaubos. Sabi na yan, uy. Kuha ka naman ng kuha, tanggap ka ng tanggap, no? Okay lang yun. Oy, naaabot eh. O, sa shoutout ka lang, para makita ni MG. Wala nang shout out. Siya nabukasan na, naubos na. O, naubos na yung shoutout Sunod niya. naman ang araw. Ubos din ng tilapia. Yun sa Bado. Bukas, Saturday. Yun. Hindi kami lilipat bukas.
Tapos dito ay paninda ni Nanay Noemi ng kanyang mga bangus, no? Nanay Noemi, shout out po. Magandang umaga. Kamusta na po? Ilang araw ko na po kayo hindi nakita na bebenta ng isda. Isa-isa, magaling-galing na. Galing po kayo sa sakit. So, dito po ang bentahan niya po ngayon ng mga per piraso ng bangus dagupan, 120 at 110 na isang piraso. Nanay Noemi, salamat po. Thank you po. God bless. So, yun na po ang ating mga in-update na mga seafoods dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Talagang mura ang bentahan po ngayon ng hipon. Sulit ang mga presyo. Ngayon po ang araw ng Biyernes. So, magsa-shoutout tayo sa ating mga kababayan, no? So, talagang malimit ang mga presyohan po ngayon dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Alright, so shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out po sa mga viewers po natin dyan sa Canada. Shout out po sa inyong lahat. At sa mga mamimili po natin na palaging dumarayo sa Malabon Fish Market, shout out po. At sa mga vendor na masisipag na nagtitinda o nakapaghatid na mga murang presyo sa ating mga kababayan. At sa mga viewers po natin, shout out po sa inyong lahat. Team Burautan, shout out! So, ito pong muli, si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyuhan at kaganapan ng kanilang mga bentahan ng seafood sa Malabon. Ingat po tayong lahat. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. God bless and bye-bye.